Ayan, mag-focus. Okay. Sa mga aji, no? So ito mga aji, parehas to na derby size, no? Payat talaga to. So never kong napalaban. So tignan nyo. Yung galaw na itong isa, pakita ko muna sa inyo. No. So mas malaki ng unti to. Old na. 1 month. So itong isa naman, ganun din. Parehas old to. Tignan nyo na lang sa picture mga aji. Medyo lumikot na, no? Kasi oras na ng pagkain nila to. Kasi nagload tayo kanina. So okay game. Tignan natin kung sinong magagaling sumipat sa inyo. Kung pang SI ang mata nyo, no? Spider International game. Sige. Ala ka. Nakapaunang tama yung medyo orange. Kaya mo pa kaya yan? Buddy, naunahan talaga yung isa. Kaya pa kaya? Palag. Pumapalag pa rin siya, no? Bilutin mo. Sino kaya na-stroke sa kanilang dalawa? Parehas payat pa naman to. Naku, tatakbo pa yung malaki. Tatakbuhan niya pa yung na-stroke, mga idol. Tinakbuhan yung patay. Hindi, stroke din siya, no? Naku. Ito na naman tayo, mga idol. Magdodrone na naman ata to. Stroke parehas. Wala to. So, pag ganito mga aji, alam naman natin to. Hindi ko na ipilit, no? Yan, no? Tignan nyo yung gagamba. So, kung circle of death yan, circle of death, dito yung galawin, ganyan. Ganyan, mananalo talaga to. At makakapaglakad pa, no? So, ito hindi na ito makakapaglakad masyado. Ito makakalayo pa to. Ayun, no? So, yun lang mga aji. Draw talaga. Wala tayong magawa, no? Yung maglalaban pa ako. Siguro ano, baba. Next time na naman. So sana nag-enjoy kayo and nabigyan ko ng magandang laban. Gusto ko man tingin ako mga aji, sandali lang. Laban ko yung 3 times na winner ko, no. Kasi uy, malaglag ka na dyan. Malaglag ka na. Muntik ka na. Kasi wala nang ibang kalaban talaga to. Tignan natin siya dito. Sige.